Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Nature C Berries Extract, all natural vitamin C with phytonutrients. Wellness tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus. Nagbabalik po ang Health Check Plus. Ako pa rin ang inyong kasama, Attorney Mimi, Mimi Campos Banayat. Napakahalaga po ng ating pag-uusapan ngayon sa Wellness Tips. Unang linggo po ng Desyembre, unang linggo ng Kapaskuhan. Marami na pong babala na baka kumalat ng gusto ang COVID-19 dahil sa social gatherings at family reunions ngayong holiday season. Huwag po tayong maging kampante at isiwalang bahala ang health protocols na nilabas ng DOH. Paano nga ba maging safe at masaya ang ating selebrasyon at Kapaskuhan sa panahon ng COVID-19? Kasama po natin si Dr. Maalidin Biruar. Siya ay isang nephrologist sa National Kidney and Transplant Institute at sa St. Luke's Medical Center. Siya rin po ay kasalukuyang regent ng Philippine College of Physicians, ang pangunahing grupo ng internal medicine specialist sa bansa, at naging head at nagsilbing spokesperson ng PCP. Magandang araw po sa inyo, Doc Biruar. Magandang araw din sa iyo, Attorney Mimi, at sa ating mga tagapakinig at mga nanonood ngayong araw na ito. Kumusta na po kayong lahat? Yes, Doc. Katulad po ng sabi natin, malapit na po, December na po, malapit na po yung mga napaplanong social gatherings at saka mga family reunions. Doc, paano nga ba po magiging safe sa COVID-19 at masaya ang ating selebrasyon, sabay na masaya at safe ngayong Kapaskuhan? Well, siguro ang kailangan lang naman talaga nating tandaan, no, nandyan pa rin yung COVID, no. In the past few weeks kasi may nakikita tayong pagkonti ng level ng infection, no, sa dami ng mga taong na-diagnose with COVID. Pero nakakatakot kasi dahil sa mga darating na araw, pag nagtitipon-tipon na naman tayo, di maaari na namang dumami yung infection rate, no? So ang kailangan siguro talaga natin dito ay isang maigting na panawagan sa ating mga kababayan na kailangan nilang i-observe yung tinatawag na apat dapat, no? So wag pong kalimutan ito na kahit saan man tayo pumunta, especially, no, kapag nasa public gathering, kailangan natin tandaan yung apat dapat. Yung una, no, kasi apat ito, so A-P-A-P. So sa letter A na una, sinasabi nito yung air circulation. Actually, ang ibig sabihin nito, ventilation. So dapat pag tayo ay magtitipon-tipon, dapat sa isang lugar na bukas, no, yung open air, no, hindi yung nasa loob ng isang bahay na confined ng isang kwarto, hindi po maganda yon. And then yung letter P naman, dapat may physical distancing pa rin, 1 meter or more, so dapat magkakalayo tayo. And then yung pangalawang A is to always wear your mask and your face shield. So wag po nating kakalimutan ito, no? Gagawin pa rin natin. And lastly, yung T naman ay 30 minutes lamang sana or less yung ating pagkukumpul-kumpul. Pero ang kailangan talaga nating tandaan, no, kung kaya nating i-limit lang yung exposure sa household, kung sino lamang yung nasa bahay natin, ayun na lamang muna sana, para kung gusto nating magdiwang ng Pasko, no, mag-celebrate, at least safe tayo na yung mga kasama natin sa bahay ay hindi makakapagdala ng sakit. Yes, Doc. Doc, kung sakali lang po, at pinapayagan na rin naman, kung sakali pong mayroon pong dumalo sa ating mga social gatherings at saka mga reunion na na-expose sa isang taong may, at nagkataon na tayo po ay ma-expose sa isang taong may COVID-19, ano po yung dapat po natin gawin? Well, syempre, dapat magpakonsulta sa doktor, no? Kasi syempre, yung doktor yung magsasabi sa inyo kung kailangan ba mag-isolation or sino ba yung kailangan i-quarantine. Pero kasi alam mo, yun yung problema kasi sa ating mga Pilipino, medyo mabait kasi tayo, no? Kapag may dumalaw, especially ngayong Kapaskuhan, siguro may kamag-anak na galing sa malayo or siguro meron tayong mga kamag-anak na OFW na bibihira lamang nating makita tapos dumating sila ngayong panahong ito. Siyempre, pag dumalo sa bahay, hindi mo talaga matatanggihan.
Pero siguro ang pangunahin siguro na dapat nating isipin yung kahalagahan ng kalusugan nating lahat, hindi lamang ng sarili natin, kundi ng kapamilya din natin, na wag po nating i-encourage talaga na tumanggap ng bisita, no? Pwede naman siguro magkita via social media or siguro magkaway-kaway na lang sa may labas ng bintana or sa may gate, no? Kasi delikado po talaga, hindi natin alam kung baka nakalusot tayo nitong mga nakaraang buwan, pero paano naman kung biglang nag-relax tayo ng ating mga guards, ay bigla pa tayong magkaroon ng infection. Yung isa pa namang pwede nating gawin, halimbawa, no, balak natin na isang malaking pamilya ay magsalo-salo sa Disyembre, siguro sa huling araw ng taon or during Pasko, pwede sigurong huwag munang lumabas sila, no, sa kanilang mga sariling bahay kung nasaan man. And then kapag siguro mga 10 days to 14 days para i-observe yung sarili nila. And then tsaka na lang pumunta doon sa kung saan man balak mag-party. Marami namang ano yung mga ways para maano ito. Like yung may napanood nga ako dati si Dr. Fauci sa US, no, yung sikat na infectious disease consultant. Nabanggit niya nung dumalaw daw yung kanyang anak na galing sa malayong state, ay nagstay muna sa basement ng bahay nila, hinahatiran lang ng pagkain ng misis niya. So hindi talaga sila nagkaroon ng physical contact, no? Hindi sila nagkikita, although nasa basement naman, no, ibang part ng bahay. Tapos after 14 days, tsaka lang sila nagkita. So, well, kung gusto talaga natin na mag-celebrate, may konting sacrifice siguro on our part. Yes, Doc. 10 buwan na po kasi hindi nagkikita yung mga tao. So, malamang po kapag dumating, gusto po nila magkita eventually. Pero, Doc, nagbabanggit niyo po yung before physically po kayo mag-interact, meron pong isolation na 10 to 14 days. Ano po yung mga symptoms na babantayan natin within those days? Well, kailangan hindi ka magkaroon ng fever. Tapos, kailangan hindi ka mag-develop ng cough or ubo. Kailangan hindi ka nahihirapang huminga, tapos kailangan hindi nawawala yung pang-amoy mo at saka yung panglasa, tapos kailangan hindi ka nagkakaroon ng diarrhea. So yung mga nabanggit ko lang, ito lang naman yung mga common signs and symptoms ng pagkakaroon ng COVID-19. No? It doesn't mean na kapag meron kang ganun, meron ka na kaagad COVID-19. Pero may possibility na meron kang COVID-19 kung mag-develop ka ng mga symptoms na yon. So those are the things that you should be watching out for during the observation period para ma-establish mo kung may sakit ka o wala. And then, tanong mo kanina, what if you suspect na meron kang sakit? Eh di kumonsulta po tayo sa doktor, no, sa pinakamalapit na clinic na malapit sa bahay natin, para mabigyan tayo ng request for swab test kung kinakailangan. Yes, Doc. So, hindi lang siya isolation or hindi lang observation period. Kailangan po pagka naramdaman yung any of the symptoms that you mentioned, magpa-consulta sa doktor para po magpa-swab test na. Yes, because that's the reason for the isolating yourself or going on a quarantine, for example. Kasi nga, inobserbahan mo yung sarili mo kung mag-develop ka ng symptoms o hindi. Ngayon, kung sa loob ng 10 hanggang 14 araw, wala nang actually dapat 14 days. No? Kung sa loob ng 14 araw na yon ay hindi ka naman nag-develop ng symptoms, siguro yung likelihood na may COVID ka ay masyado nang mababa. Ngayon, isipin mo na lang, attorney, kung halimbawang hindi ka nag-quarantine ng sarili mo, sabi mo, obserbahan ko muna yung sarili ko sa loob ng 14 na araw. Pero yes, lumalabas-labas ka pa rin. Pwede kang makakuha ng sakit, di ba? So yun yung reason naman for quarantining or isolating yourself, para siguraduhin mo na sa loob ng 14 na araw na yon, wala talagang chance na mahawa ka sa isang tao may COVID kasi nga, hiniwalay mo yung sarili mo. Yes, Doc. So, Doc, nabanggit nyo kanina, early on the interview, na meron po kayo mga, maaari po magkaroon ng upsurge ng cases dahil po sa mga interactions na mangyayari sa Kapaskuhan. Pagka po ba tumaas, wag naman po sana, pero pagka tumaas po yung mga cases natin, kumbaga magkaroon po tayo ng another wave, a second wave, handa po ba yung ating mga ospital para dito? I think we are more ready than before.
Kasi naranasan na natin kung paano magkaroon ng surge ng sakit na COVID. Siguro naman sa panahong ito, nakapaghanda na rin yung mga ospital natin. Kasi dati kasi hindi pa alam, no, kung ano talaga yung gamot na binibigay para sa COVID-19. Hanggang ngayon naman, wala pa talagang definitive treatment. Pero yung supportive treatment para dito, eksperto na yung ating mga doktor kasi ilang buwan na rin naman nating nilalabanan ito. Kaya rin siguro patuloy na bumababa yung bilang ng mga taong namamatay sa COVID-19. Kahit na siguro medyo mataas yung rate nung infection, ibig sabihin marami pa rin nagkakaroon ng COVID-19, pero yung dami ng mga pasyente na may severe disease, yung mga na-admit sa ospital o yung mga namamatay dahil sa COVID-19 ay bumababa naman kasi dumadami yung kaalaman natin tungkol sa virus. Yes, Doc. So, tumataas po yung capacity natin for supportive care. Tapos bumababa po yung mga namamatay. Pero Doc, yung second wave po ba is something we will anticipate kahit na lahat tayo sumusunod sa mga health protocols? Is it coming? Ibig sabihin, nandyan po, expect po talaga natin na mayroong second wave? Well, if you ask me, I would say yes, no? Kasi hindi naman nakikita na, although mahirap sabihin kasi at ayoko namang maging negative, no, para sa ating mga kababayan. Pero syempre, pag nakikita mo yung mga ibang kababayan mo na hindi sumusunod sa dapat gawin, no, may mga pictures tayong nakikita na sa Divisoria, kung mag-shopping yung mga tao, dikit-dikit pa rin sila. Syempre, hindi naman kaagad tataas yung cases ng COVID-19 pagkabukas, no, afternoon. You will see that after 2 to 3 weeks. So, dun mo makikita. Now, pagdating ng Pasko or New Year, marami magsiselebrate, marami tayong mga kamag-anak na magkakaroon ng off sa trabaho, pwedeng umuwi sa atin, no? Or pumunta ng probinsya, galing ng Metro Manila. Siyempre, pwedeng magkaroon ng chance na magdala sila ng infection. So, kaya I think we should anticipate and be ready for a second wave that will happen. Better be prepared than ready. Hindi naman ibig sabihin talagang pinaghandaan mo na ay may mangyayaring hindi maganda. Dapat lang handa ka para in case na mangyari ito, handa kang harapin. Pero kung hindi man siya mangyari, edi ready ka pa rin. So, nandyan lang. Yes, no. Pero so, eventuality po ng second wave, katulad po ng sabi ninyo, baka makita natin mga 3 weeks after New Year? Yun po ba? Yeah, so or after Christmas. Eh, pero paano kung nag-observe naman yung mga kasama natin ng apat dapat? So may chance naman din na hindi mangyari. Yes, okay. Pero Doc, yun po ang ating we look forward 2021 saka December, yung pong pagdating po ng vaccine sa COVID-19. Meron po ba kayo, Doc, update para po sa vaccine ng COVID-19? Well, sa kaalaman ko, maraming nag-a-apply, no, para magkaroon ng clinical trial ng COVID vaccine dito sa ating bansa. So, hopefully, maraming ating sa mga ating mga kababayan na makaparticipate kasi syempre gusto rin naman natin na makita yung effect ng COVID vaccine sa ating mga kababayan para makita natin kung mag-respond ba tayo dito o hindi, tsaka kung effective ba ito sa mga kapwa natin Pilipino para if ever na maging available siya, siguro ako bilang doktor, magiging confident ako na i-reseta yung vaccine kung makita ko ang safety nito sa mga Filipinos. Ngayon, kung magiging available ba siya sa atin, yan naman ang hindi ko masasagot kasi syempre depende yun dun sa mga manufacturers ng vaccine. Pero sa mga nababasa ko kasi sa balita, mukhang naghahanda naman yung ating gobyerno na nakakapagpa-reserve na yata sila ng vaccine, no? So, remember, it doesn't mean na porke nakapag-reserve, may makukuha na kaagad. Kasi currently, sa pagkakaalam ko, wala pa namang approved talaga na vaccine for COVID-19, no? Pinag-aaralan pa lang, pero malapit na. Yes, Doc. Quick lang. Kapag po may clinical trials na dito, gaano po, kung clinical, kunwari ngayong December, gaano po katagal bago po maging available yung supply, if ever? It depends. Kasi ang clinical trial kasi marami yung phases, no? May phase 1, phase 2, phase 3, phase 4. Tapos parami ng parami yung mga participants dito. Kapag umabot na ito sa phase 3,
At naibigay na siya sa napakaraming tao at na-prove na yung kanyang safety and effectiveness, pwede na siyang maging available sa market, meaning pwede na siyang reseta ng doktor at pwede na siyang bilhin ng pasyente. Kapag phase 3 yung naging trial natin dito sa Pilipinas at maganda yung datos, pag na-approve yun, edi pwede na maging available yung vaccine. E yung tanong naman, saan ba manggagaling yung vaccine? If it's not going to come from the Philippines, kung galing pa siya sa ibang bansa, like sa US or sa Europe, siyempre it will take some time. Mm-hmm. And then in terms of availability, siyempre kung ang manufacturer ay European or American, sino bang una nilang bibigyan? Siyempre yung kababayan nila bago naman tayo. So maraming factors kasi bago natin masabi kung kailan maging available yung vaccine. But maybe we should start counting and expecting once meron ng vaccine, no? Kasi yes, sa ngayon, wala pa namang registered. So paano tayo makapag-estimate ng oras? So siguro gawin muna natin yung apat dapat para may vaccine man wala, ay sigurado. Yes, Doc. Kaya Doc, ano, tatanungin ko po kayo sa inyong huling mensahe sa ating mga kababayan ngayong holiday season. Well, yun lang, apat dapat. So, huwag pa rin natin kalimutan, no? Kung kahit saan man tayo pumunta, no, yung apat dapat pa rin. So, syempre, basic naman talaga yung paghuhugas ng kamay, no? Yung cleanliness natin, no? Paghuhugas ng kamay at pag-wear ng mask. So, yung sa apat dapat, yung sinasabi, yung una, yung letter A, ay kailangan natin ng air ventilation or air circulation sinasabi, but it actually means ventilation. Kasi kung nasa loob ka lang ng isang kwarto, umiikot-ikot lang yung the same hangin, so hindi maganda yon kasi circulation. Yes, maganda yung ventilation, yung napapalitan ng bagong hangin. Like bukas yung bintana, so lalabas yung lumang hangin, may papasok na bago. So maganda yon. Or let's say nasa hardin tayo, no? Or nasa lugar na open air siya, no? Para hindi kulob. So yun yung letter A. Tapos yung letter P naman, yung physical distancing. So ibig sabihin dapat yung distance natin ay at least 1 meter, no, from each other, no. Kung 2 meters kaya, mas maganda pa. And then kailangan din natin ano, always wear, mask and face shields. Kasi yes, nabanggit ko na kasi nung una. So yun yung letter A. And then yung letter T, yun naman yung time, no? Regarding interaction. Eh, kasi baka, halimbawa, hindi natin maiwasan. Ganito siguro, attorney, halimbawa, pupunta ka sa isang grocery. Tapos hindi mo kasi nailista yung bibilhin mo. And then you think you need to stay there for 1 hour just to look for stuff that you're going to buy. Baka hindi magandang gawain yon. Pero kung nailista mo na lahat, tapos alam mo na kung saan ka pupunta, nakaplano na yung pag-ikot mo dun sa grocery, naka-chart mo na lahat yung gagawin mo, eh di less than 30 minutes, matatapos mo na. So yun yung sinasabi lang dun, no? Na dapat be wary kung ano yung mga gagawin mo at gaano katagal ka sa isang mataong lugar. Dapat ilimit mo lang sa 30 minutes. Meron pa nga isang suggestion, halimbawa, kailangan mong sumakay ng public transportation, di naman natin maiwasan sumakay ng jeep o tricycle or bus. Siguro kung short lang yung distance, baka lakarin mo na lang siguro kung kaya. Tsaka na lang tayong sumakay kung talagang hindi talaga pwedeng hindi sumakay. And yet, kapag kaganon at matao yung public transportation, kailangan mo pa rin na huwag nagsasalita, huwag kang kumain. Yung mask mo dapat nandito lang talaga, covering your mouth and your nose. At kung marami ibang tao, talagang huwag mo siyang tatanggalin. Yes po. Atin pong tandaan ang mga mahalagang paalala ni Dr. Biruar. Tuloy po ang Kapaskuhan kahit na may COVID-19. Pangalagaan po natin ang ating sarili, pamilya at komunidad sa sama-samang pag-iingat. Atin pong masusugpo ang pagkalat ng COVID-19. Dito po nagtatapos ang Health Check Plus. Ako po si Attorney Mimi Campos Banayat. Hanggang sa susunod na linggo, ang Health Check Plus ay production ng Vital PH Science Incorporated kasama ang Manila Broadcasting Corporation. Keep safe and stay healthy. Ang program
programang ito ay hatid sa inyo ng Nature C Berries Extract, all natural vitamin C with phytonutrients.